Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa ako ng online class makeup look dahil nagpapa-open cam na yung prop namin. Nung first sem namin, hindi talaga ako nag-aayos nun. Siguro, pag 8:30 pasok namin, 8:28 or 8:29, igising ako, o-open ko lang yung laptop ko. Then, ayun, makikinig na ako. Kasi nakasarado yung cam namin. Tapos, yung nakamute kami, ganon. Pero minsan guys, ayun, nakakatulog talaga ako. Aminado ako, nakakatulog talaga ako nun. Kasi nag-a-adjust pa talaga ako. Nag-a-adjust pa rin nakakatulog. Ayun guys, so ngayon, nag-makeup tayo dahil may pasok rin ako mamaya. Naisip ko, mag-film na rin kasi may pasok naman ako mamaya para diretso aga-ayos ako, tapos papasok ako sa school. Sa school, nakakamiss, no? Nakakamiss pumasok sa school, guys, no? Pero ngayon online class lang talaga. Nakakamiss lang yung mga, mga araw na, pero makulit din, para ako ng blush. Pero ngayon, virtual na, ganyan. Sa mga messenger na lang, Google Meet, Zoom, yun na lang, diba? So, nakakamiss lang talaga, guys. So, ang dami kong ang dami kong sinasabi. So, ngayon, anong oras na ba? 7:30, ang pasok ko 8:30, guys. And yung mga gagamitin kong products, guys, is super affordable lang siya. So, kung gusto nyo bumili, kung hindi naman kayo nalabas ng bahay, nasa description box, guys, yung link kung saan ko siya binili. So, ako kasi, guys, hindi na talaga ako lumalabas. Or hindi na rin talaga, lumalabas ako, pero hindi na ako pumupunta sa mga mall, ganyan, sa Watsons. Hindi na talaga. Kasi, ewan ko, tinatamad ako. So, ayun, ang dami kong sinasabi. So, without further ado, let's start! So, ito pala yung mukha ko pag umaga. Nakapaghilamos na ako, pero nag-lens na rin ako. Ayan guys, yung mukha ko. Mukha kong ewan. Ang tagal ko guys na hindi alam niyo yung chill lang, ganyan. Yung nakaupo ka lang, nagsasalita, nag-makeup. Na-miss ko guys mag-vlog ng ganon. So, ngayon, dahil, yun nga, paulit-ulit ako, gagawin ko itong online class makeup look. Wait lang guys ha. Ayan. Ching, charing, charing. Wala pa ako guys ginalagay sa mukha ko. Ayan, naghilamos lang ako. Pero ito tignan nyo to. May mark ako dyan. So, ang una kong ginagawa guys, kailangan ko talagang mag-moisturizer. Kasi guys, sobrang dry ng face ko ngayon. Hindi ko alam kung bakit. So, ang ginagamit ko guys, itong moisturizer whitening Vita ng iWhite Korea. Sa mga makeup video ko guys, nakikita nyo to, lagi tong present kasi ito talaga yung pinaka-favorite ko. And ito yung pinaka-recommend ko sa inyo. Kasi ito guys, water-based siya. Kapag nilalagay ko to, na-absorb agad ng mukha ko. May iba kasing na ang sticky niya, tapos ang malagkit, tapos ang tagal matuyo. Pero ito guys, dahil water-based, mabilis siya matuyo, tapos na-absorb agad ng face ko. And next guys, after ko maglagay ng moisturizer, nagsa-sunscreen ako. So, ginagamit ko itong Belo, yung Tinted Sunscreen. So, mahalaga din talaga to. Yung SPF nito is 50. So, mahalaga din mag-sunscreen, guys. Kasi sobrang init din ngayon. Kahit nung sa bahay ka, kailangan nag-sunscreen ka pa din. Ayan. Alam nyo guys, ang dami kong nare-realize sa buhay ko. Simula nung nag-lockdown, ayan. Alam nyo, nung nag-lockdown, 17 pa lang ako nun. Tapos ngayon, magna-19 na ako. Diba? Ang bilis. Magna-19 na ako. Next. Secret! So, ayun nga pala, happy 14K subscribers guys. Thank you so much. Thank you. Happy 14K subscribers. Sobrang bilis. Sobrang bilis natin dumami guys. Thank you so much. I love you. I love you all. So, after ko maglagay, wait lang guys, meron pa ako dito sa... So, after ko maglagay ng sunscreen, ang ginagawa ko,
nag-a-apply rin ako na tong BB Holic ng iWhite. So, ito guys, combo tong dalawang to. So, ito guys, itong dalawang to, lagi tong present sa mga makeup video ko. Kasi ito yung pinaka-the best para sa akin. Ito yung i-recommend ko talaga sa inyo. Itatanungin nyo ako, ito talaga guys, sobrang ganda nito. Kasi ito nga, sabi ko nga sa inyo, madali siyang ma-absorb ng face ko. And ito guys, ito, kung tatanungin nyo rin ako, mabilis siyang ma-blend, hindi siya mabigat sa mukha. Meron kasing mga foundation or BB cream na mabibigat din talaga sa mukha. Tapos ang lagkit kapag pinagpapawisan ka. Ito guys, parang wala kang suot, ganyan. Walang suot. So ito guys, parang wala ka lang, wala kang nilagay sa mukha mo. Tapos, meron siyang dalawang shade, yung beige and light. So, ang shade ko dito is light. Ayan. Ito kasi guys, lightweight lang siya. Hindi siya ganon kabigat sa mukha. Ayun kasi talaga yung pinaka-preferred ko, pinaka-gusto ko sa lahat. Yung hindi nakakairita sa mukha. Oh, nakakairita. Hindi yung ganon. So, pakagano naman ito yung aso. Ay, hindi ko yung aso. Marami kasing aso dito sa mga kapitbahay namin. So, finger muna tayo, no? Grabe guys, tawang. Ang ingay! Ayan guys, ang bilis niya ma-blend. Hindi siya mahirap i-blend guys. Ayan o. Alam niyo, pag nilalagay ko to sa mukha, ang bango-bango, para siyang candy. So, nasa description box lang naman guys yung link kung saan ko siya binili. Wait lang, paano na parami ata yung lagay ko. So, ayan guys, nilagay ko na siya sa face ko. Diba? So, next guys, maglalagay lang ako dito ng lip balm. Itong Carmex. Ayan. Ang dry ng lips ko. So, next, magpo-powder lang ako. Lalagyan ko lang siya ng powder. So, ayan, Johnson's powder. So, maglalagay muna ko dyan. Ganyan. Pinagbago ba? Mukha na ba akong tao? So, ayun nga, sabi ko sa inyo, hindi naman to super kapa-light lang talaga. So, mag-curl lang tayo ng lashes natin. So, ako, hindi na ako naglalagay ng kilay. Ano naglalagay ng kilay? Basta, pampatigas lang talaga para pampatigas, girl! Ano yun? Pampatigas. Hindi, gumagamit ako ng clear gel. Ayan. Clear mascara. Para, ayoko na kasi maglagay pa ng, alam niyo yung tawag dito, yung eyebrow pencil. Hindi na ako naggaganon, guys. Ganito na lang. Para maayos siya. Tapos, maglalagay na rin ako ng onting eyeshadow sa eyes ko. So, ang gagamitin ko, itong Careline. Guys. Ayan, may araw na. Sun kiss. Kiss nga. Ayan guys, ayun, may eyeshadow na tayo. So, ito yung ginamit ko. Ito guys, ayan. So, ang maganda dito, kompleto na. Meron na siyang highlighter, tapos meron ng blush on, tapos eyeshadow, ayan. So, next guys, ang gagamitin ko for my blush on. Ito. Ayan. Itong light. Magko-contour ako ng nose ko. Wow, may pa-contour. Mag-highlight na ako.
So, ang gagamitin ko, ito pa rin, sa Careline. So, last guys, mag-lip tint na ako. Itong lip smacker, ayan, Powdery Matte Tint. Anti lang. And last, ito guys, mag-lip gloss na ako. So, ayan. Na ginagawa ko pag may online class ako. So, yun. So, I hope you liked this video. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel and follow me on my social media accounts and see you on my next one. Bye-bye!